Philippines! Good morning! Good morning, guys. Ito yung morning ko. Tingnan niyo yan. Good morning, mga ka-everything. Yan. Labas tayo kasi meron akong monkey. May monkey. May monkey sa likuran ko. Sakit sa... Ay, ginoo ko puyo. Ay, ginoo ko ng mga... Mabisi po ako ngayong araw dito, guys. Dinagit daw na. Good boy. Hey, no, Roxy. Ginising ako sobra. Palagi na lang ito. Ah, diba? Dalawa. Pinakamalaki. I don't know kung ilang pounds ba ito. Tignan nga natin, eh. Kasi sabi pa niya, guys, kailangan kong bumili ng marami. Ay, ito pala yung 20 pounds. Isang buwan ko lang to. Joke lang. Grabe pala ako kumain. Kasi sabi niya, bili ka ng marami ngayon. Hindi ko na alam kung saan ko to ilagay. So, andito sa taas para walang kit-kit sa... Hindi makit-kit nito. Kit-kiton kasi nito. Oh, look. Kit-kiton niya. Say good morning, kit-kiton. Gutom? Hungry? Hog. What your brother did to you? Hi, Hob, you're the cutest. Hi, guys. Good morning. Good morning, guys. Ito lang yung suot natin din. Pasensya na akong pabalik-balik. Nagtutupi po ako. Ito po yung dadalhin sa taas. Tinupi ko na yung iba. Grabe, guys. Uy, kapag ako talaga, guys, no? Pundok-pundok talaga yung tupiin ko. Parang walang katapusang tupi ba? Ano ko siya, yung parang sa Bisaya pa. Pasagdan ba hanggang hangtod na taas, hanggang dumarami na yung tupiin. Ah, goodness. So, pasensya na, guys, ha. I-ano ko lang itong mga ito, parang hindi ko na to magagamit. Oh, ito, magagamit ko pa to. Ito yung uniform ko. Uniform ko sa trabaho sa labas. Yung magtrabaho ba? Mag-cut ng grass, ganun. Anyway, guys, maayong hanggang magpunta ako ngayon sa taas kasi kailangan kong naglaba din ako, guys. Ang daming labahan, guys. Grabe. Kasi meron pa tayong tutupiin. Meron pa tayong labahan, diba? Walang katapusan. Talaga wala. So, yun. Ang gagawin ko is pala sa laundry. Meron akong hakutin, guys. Punta lang ako doon. Babalikan ko yung fast forward. So, ito yung ganap natin, guys. Guys, i-announce ko mamaya yung winner, finally. Kasi umabot na tayo ng 100,000 subscribers. So, ngayon yung promise ko, ibigay ko na po sa inyo, guys. Kasi natagalan, diba? Kasi nga, nagka-problema yung papa ko. Hanggang ngayon, naghihintay pa rin kami. November, babalik na naman siya. Every month siya babalik for 3 months. So, yun siya, guys. Pero, I think, kayanin ko to, guys. Ibigay ko sa inyo kasi, you know, you deserve. So, yung mga supporters ko, you deserve naman na para matanggap ninyo ito. 6,000 yung kulang ko sa inyo kasi nagbigay ako ng 10,000 pesos, diba? And nabigay ko na yung 4,000. Meron nang nanalo way back few months ago. So, meron nang nanalo ng 4,000. Hinati-hati ko yun. So, ngayon, yung 6,000, guys, ang gagawin ko is ito 2,000 ko na lang, guys, para yung 6,000, tatlo yung manalo. So, yung ganyan yung gawin ko, guys, para naman, para ma-share ba, para mahati. Kasi yung sabi ko noon, isang 5,000 and then 1,000. So, parang
Parang unfair naman, para tatlo yung manalo. So, yun guys. Please keep on watching sa video kasi announce ko mamaya. Paunti-unti yung non-winner. And, yun. So, yun lang yun. So, guys. So, yun. Dapat subscribers po yung na-winner ha, yung nanalo. Kasi titignan po natin yan. Titignan po natin yung winner. Yun, ito yung sinuot ni Brenda. Kay Brenda na yan. Every time matulog si Brenda dito, sa kanya na yun. Diba? Oh, sa'yo na yun, Bren. Ang dami kong sweater na nilalabahan pala, oy. Mga pansilon, yarn, ang dami pala, oy. Wala. Kaya pala wala na akong pantalon. Alam niyo ako guys, konti lang yung pantalon ko. Kaya this time, nag-start na akong bumili ng pantalon. Kasi, namimili ako ng pantalon kasi guys, isa akong babaeng short. Kailangan ko ng pantalon na petit. Yung hindi na pwede iputulin. Pero marami pa rin akong pantalon na kailangan putulin. Pino-fold ko lang siya. So, sa mga bago dyan, sa mga bagong subscribers, thank you. And then, yun, announce natin yung winner ha. Kasi, para naman mabigay na natin yun. Ilagay ko lang ito sa... Ipo-fold ko na naman ito, mostly ihang. Sa taas po ito sa second floor. Ito po yung damit ko guys. Kasi yung sa akin is nasa second floor. Kay Mr. Pinabayaan ko siya na sa kanya yung pinakamalaking closet. Kasi, he deserves it. Hindi naman ako para, dahil ako yung babae, sa akin yan, Si Tammy, he deserves that closet. Malaking closet yan. Sa kanya yan, kasi siya din yung pinakamaraming damit, guys. No jokey-jokey. Young, and we didn't wanna be exposed. Even though it was cold, we were never wearing proper clothes. Always trying to be cool, trying to be those bad guys, smoking cigarettes behind the school. Always trying to be cool, trying to be those bad guys, I still think about what we had when we were younger. We were never running out of time. As long as we had each other, everything was black and white. Driving in a car, never knowing how far we go. When we were younger, when we were younger, I remember a girl. I would sneak into her parents' house. I could stay for hours, and we looked into each other's eyes. Hey, I thought I was Romeo, I was looking for my Juliet. And as soon as I left, I told my friends. Those days made me who I am. When we were younger, we were never running out of time. As long as we had each other, everything was black and white. Driving in a car, never knowing how far we go. When we were younger, when we were younger. As long as we had each other, everything was black and white. When we were younger. Guys, good morning. Balik naman tayo, good morning. Dito tayo kasi
meron lang akong kukunin. May binili akong lipstick kahapon. Ang ngayon, hindi ko makita. Kung asa. So, hindi ko makita. Yun, open natin yung trunk. Oops. Kasi, hindi ko makita-kita. So, ngayon, ay dito pala, nilagay ata ni Brenda. Yun, ito yung Wet n Wild na lipstick, guys, na gustong-gusto ko. Give me mocha. I-announce ko yung first winner ng 2,000 pesos. Thank you for supporting. Thank you talaga. So, this time, continuation tayo. First winner! Please keep on watching, guys, kasi hindi ko i-announce kasi nag-research, tinitignan ko siya, and then, kumuha ko ng isa, and then, mamaya naman. So, please don't skip. Please, ano po yun? Yung parang strategy dyan, you know? Dapat mag-gets na ninyo yan sa mga vlogger na ganyan yung strategy. Diba? May strategy, may estratehiya ba yan? So, yung first winner po natin sa 2,000 pesos is tignan natin. Yung first winner, sina Antonina 10. Thank you so much, sis, for always supporting me. Guys, hindi ko kayo mabigyan lahat. Ito lang yung masasabi ko, hindi ko kayo mabigyan lahat kasi hindi naman ako milyonarya. Hindi ako milyonarya. So, yung 2,000 pesos, tatlo po yan. Hinahati-hati ko lang. Kasi promise ko sana 5,000 yung isa and then 1,000 yung isa. I-share natin yung 2,000 na lang yung tatlong tao. So, okay yun? Gets na ninyo? Thank you so much, guys. So, yun. And please keep on watching because meron pa tayong 2 winners. Mamaya ko na i-announce. Lubot na pala ako, guys. So, itong Christmas tree, mamaya na yan kasi marami pa akong gagawin and it's very, very cold. My God, alam nyo ba yung anong temperature ngayon, guys? 46 degree, guys. Grabe, guys. Ang ginaw. Change battery tayo. Change battery. Come on, this way. Pasensya na kayo, guys, sa mukha ko, guys, ha? Sa mukha kong ganito. Pasensya na talaga. Come on. Ang ginaw ng panahon. Grabe. Ay, yung kamatis ko, guys, look, hala, may kamatis pa pala, may mga kamatis pa pala, guys. Tugnaw na kayo, guys, nasa 40 na. Ang dami pang kamatis, Nagbunga pa sila, Kailan ito matapos? Kailan po ito? Hala, may mga hinog. May hinog, look, tignan nyo ito, guys. May hinog. Kunin natin yan. Mamaya na. Pero ang dami pang bunga, Hey, Misty. Tignan natin yung talong. Sayang itong talong, namamatay na. Oops, namamatay na. Wala ng bunga. Meron pang isa, dalawa. I-transfer ko na to kasi parang hindi na nila nakayanan yung ginaw dyan. You're waiting! Oh, you guys are waiting! Anong hinihintay ninyo? I just went check in my garden. That's all. I'm just checking on our garden downstairs. Mama's gonna start transferring, okay? Oh, you know what Mama's going to get? Dada have a bunch of food here for you guys. Look what Dada did. Tignan nyo tong asawa ko, guys. Tignan nyo naman yan. Stay there, ha? Ito siya, guys. Survival kit. Mga wine. Look naman yan. Tignan nyo naman yan, mga wine. Ang daming container. At ito yung ginawa niya sa mga aso. Look. Ang dami. May cat food. Dog food. Ang dami pa pala. Ang dami nito. Ang mahal nito. Tami talaga. Nandun dalawa yung binili. Look. Oh my goodness. Ano yan? Breadcrumbs? Yeah, breadcrumbs. Tignan nyo yan. May marami pa karang sugar. Adoy, ginoo ko. Andito pa, Hindi kasi ako palagi dito, guys. Hindi ko palaging tinitignan kung ano yung mga nilalagay niya. Itong mister ko, mahilig magbili and then,
Pagdating niya sa bahay, nilalagay niya dito. Ito guys, alam niyo kung ano to? Para ito sa pusa. Itong kain na tuna. Ito yung sa kanyang tuna, bumblebee. Ito yung sa kanyang chicken sea na tuna. Ang daming breadcrumbs, ang daming seasoning pala. Uy, ito yung mga hinahanap ko, oh. Paprika. Sus, andito lang pala. Ano pa daw dito? Chili powder. Sus, andito lang pala sa baba. Hindi ko talaga alam. I mean, alam ko na mayroon ito dito, guys. Pero hindi ko alam na marami siyang na-add. Look, pinabili pa ako ng beans. Mayroon pa naman pala. Ay, nako. Kidney beans. Look. Oh my God, guys. Ano to? Ano to? Parang syrup. Ang daming ketchup. Oh my God. Oh my God. Paano ito? Ito yung pinakaayaw ko naman. Mga ito, oh. Mga pang barbecue. Tingnan natin sa baba. Ay, may red. Alam, may oil pa pala dito. Tingnan mo naman ito. Sabi ko, wala na tayong oil. Hindi man lang sinabi na mayroon pala dito. Look. Kaloka mayonnaise. Yun. Ay. Ito yun siya. Ito yung mga dala namin ng mga wine. Look, mga wine na sobrang old. Wala, may ano dito? May luwag. Tignan nyo ito. May luwag pala dito. Ang dami. Tingnan ito sa dami ito. Bago pa pa. Itong asawa ko, guys. Ito yun, guys. Ito yung guys, na sinasabi nyo bakit yung ibang mga viewers na hindi pa kilala. Hindi pa alam kung ano yung ugali ko at ugali ni Mister. Kung paano kami mag-usap. Kung bakit ako maingay kapag mag-grocery siya. Yan yung dahilan, guys. Where is Monkey? Look. Dada got you a lot of treats. Alam nyo ba na Dada got a lot of treats? Hinahide sa baba. So, ito na yung lalagyan natin ng mga lupa. So, yun. So, yung pinakamahirap is butas. Someone's get excited, look. Oh, I'm gonna put this back here. Look, look. Do you remember this? Tignan nyo to, guys. Kanina pa kasi to iyak ng iyak. Kanina pa to iyak ng iyak, guys. Hindi mapigilan yung iyak, guys. Ito naman itong isa. Si Lusa talaga to. Si Roxy talaga. Uy, uy. Not yet. Not yet. Oh my God. Okay na. Okay, Roxy. This is a cat food. Ito pa rin tayo. Walang pagbabago yung mukha. Anyway. Tapos na itong labahan natin. This is my real tiny blanket. So comfortable. Habs, behave. I know. You cannot come in here. You cannot come up. You stay there. Behave yourself, bebe. So, okay. Ito na siya. Dito ko lang to dinadump. Dito ko nilagay lahat. Natawa ako kay Brenda. Sabi ko, oops, huwag kang tumingin dito. Kasi puro ito to be honest guys, nandun sa floor. Malinis yan bago ko nilagay lahat. Yan, malinis yan. So, nilagay ko yung mga, ang dami ko kasi guys, yung mga bed cover, yung mga comforter, bed sheets, pillows, andun lahat. Andun lahat. Nung andito sila that night, nagtawa ko kay Brenda. Nagtawa ko sa kanila, sabi ko. Pag open ko, sabi ko, oops, don't look. Huwag mo kasi ang dumi. Hindi man madumi, lang siya. Parang, alam nyo na. Yung mga kaganap-ganap. So, yun sabi ko, huwag mong tingnan, hindi din tumingin. Si Brenda hindi din tumingin, kaluka. Natawa ko. No, you cannot keep crying because you're not allowed here. You're being a pain in the neck, you know. You're a pain in the neck, little boy. Tignan nyo yan. You're not allowed to come up here. Kasi look, nilagyan ko ng cover dyan, look.
Good afternoon. Wait. Hindi ko po nakalimutan. Wait guys, hindi ko po nakalimutan yung dalawang winner pa natin dito sa YouTube. Good afternoon. Katatapos ko lang lahat-lahat na gawa ng mga gawain sa laptop. Nakaligo na, ganun. Ngayon is Saturday. 12 something, yeah. 12:41 na ng hapon. And hindi pa ako kumakain guys. I think itong cabbage, I'm going to finally cook it. Before ma-shiro. Sira naman ito, I think. And ano bang isagol natin yan? Lagyan natin ng carrots. Alam niyo kung bakit, guys? Matagal na akong hindi nakakain ng gulay. Palagi na lang tayo ng karne. Lutuin natin yan, gulay, carrots, onion. Lagyan natin ng konting karne kung ano yung meron andito ako. Pero bago nyan, i-blow dry muna natin itong buhok ko, guys. And congratulations to Michelle Ignacio. Yun yung second winner po natin, Michelle Ignacio. Congratulations. May 2,000 pesos ka. Ito na. Yarn. Simple. Simplicity is the best policy. Charot. Hi guys! Hindi ko na kayo sinama sa pagkain kasi gutom na ako. Sabi ko, ay Ginoo ko, hindi ko na sasabihin kung sino yung nanalo. Mamaya na lang pag matapos akong kumain kasi nagutom talaga ako guys. Ang sarap ng gulay ha. In fairness so pagluluto ko. Pero ito na yung third winner po natin. So yun. Ang third winner po natin is sina Loradel Baay. Hi sis! Michelle, Loradel, and at saka si Antonina. Kayo po yung winner. Kayo po yung winner dito sa YouTube natin, guys. 2,000 pesos. Yun po yung giveaway natin. And yes, malaki po yun dito sa YouTube. Kasi malaki na ito. Matagal na po itong YouTube. At saka, you know, na umabot tayo ng 100,000. So, yun. At yun lang yung winner. Wala po akong ganap ngayong araw, guys. So, sana makasubscribe po kayo. Kasi, you know, who knows, magpag-giveaway na naman tayo dito ulit. Kasi dito sa YouTube, kasi palagi kaming nag-giveaway ni Tami kung merong mga kaganapan. Yun. So, magpapag-giveaway naman kami dito sa YouTube. Ipang ilang beses na ito nangyari yung giveaway natin. And yun. So, salamat guys ha. Salamat sa suporta. Hopefully, nakasubscribe na po kayo. At saka sana si Antonina, si Loradel, si Michelle, sana nakasubscribe po kayo. And yun, sana lang nakasubscribe po. Anyway guys, I will see you guys sa mga susunod na vlog. Wala pa akong ganap ngayong araw as in dito lang sa bahay. Pasok. Ang dami ko po dapat gawin. Pero wala akong nagawa. So, i-end ko na tong vlog guys. Dito muna tayo. Bukas na lang.